Magandang gabi. Ang mga kwento na isinasalaysay sa series na ito ay galing sa tunay na karanasan. Sa mga naging experience ko sa multo, ito na yung isa sa pinaka nakakabahala. Iba kasi yung pagpaparamdam na may physical na elemento. Nangyari ito sa una kong trabaho. Mga ilang linggo pa lang kami noon, pero marami na kaming narinig na kwento mula sa ibang mga tao. Mga trainees pa lang kami noon sa isang studio malapit sa Shaw Boulevard. Malaki yung studio. Maikukumpara mo sa isang malaking factory. Siguro malaki sa 2,000 square meter yung area. Pero kahit na ganoon, nasa may higit 100 lang yung mga empleyado. May shifting pa. Kaya't konti lang talaga yung naiiwan, lalo na kung night shift. Isa sa mga narinig naming kwento ron ay yung kwento tungkol sa reception. Tuwing uwian kasi paggabi at tuwing Sabado, kung saan konti lang talaga yung pumapasok na empleyado, iniiwasan ng mga receptionist na maglagi doon mag-isa. Sa harap kasi ng reception, merong mini garden. At sabi ng mga receptionist, pag naiiwan kang mag-isa doon, minsan mong maririnig na may nagtatawanan at naglalaro mga bata ron kahit wala namang tao. Nung panahon na yun, meron na akong minsang nakikitang mga anino sa iba't ibang lugar doon. Minsan, may nakita pa nga akong lalaking bumababa sa hagdan galing sa office sa second floor. Pero malalaman mong multo siya kasi yung suot niya hindi napapanahon. Sa mga narinig naming kwento doon, yung pinakasikat na siguro yung babaeng nagpapakita sa production area kasi doon kami nagtatrabaho. Madilim yung production area namin. Palaging nakapatay yung ilaw doon at yung mga monitor lang ng PC ang nakabukas para magsilbing ilaw sa production. Iniiwasan kasi namin yung glare ng mga ilaw. Mga lumang CRT pa kasi yung mga monitor nung time na yun. May mga ilang empleyadong nag-overstay doon. Nung una kasi, hinahayaan nilang mag-unwind yung mga empleyado sa paglalaro ng mga network games dun sa mga computer. Kaya yung iba, ginagabi na ng uwi. Isang gabing naglalaro sila, napansin nilang may isang artist na hindi pa umuwi. Kaya naisip nilang yayain ito. Nilapitan ito ng isa sa kanila. Pero hindi ito sumasagot. Tsaka niya napansin na ibang tao yung nakaupo sa cubicle ng artist na yun. At doon nagsimula ang kwento-kwentuhan tungkol sa white lady na nagpapakita sa loob ng production area. Maraming beses naming napagkwentuhan at napagbiruan ito dahil may ilang tao ring nagkwento na parang may nakita silang nakaupo sa parehas na lugar. Pero hindi ko inaasahang magpaparamdam ito sa kakaibang paraan. Sabado nun, walang pasok ang mga regular na empleyado. Kaming mga trainees lang nga nandoon para mag-practice sa pinapaaral sa aming software. Wala yung mga bossing namin kapag Sabado, kaya paisi-isi lang kaming mga artist sa pagpapractice namin ng mga software. Umabot na ng lunchtime nun. Nagyaya na yung iba sa amin na lumabas at mag-lunch. Pero may ilan sa row namin na nagpaiwan na lang para umidlip muna. Kasama ako sa mga nagpaiwan. Sinubukan kong umidlip pero hindi ako makatulog. Hanggang sa maramdaman kong may kumalabit sa akin ng madiin. Kinabahan ako ng sobra. Akala ko biglang dumating yung mga boss namin
at nahuli kaming natutulog. Pero pag upo ko ng maayos, nakita kong natutulog yung mga katabi ko. Kaya naisip ko tuloy, baka pinagtitripan nila ako. Pero hindi, tumingin ako sa kaliwa at sa kanan ko. Talagang tulog na tulog sila. Pero pagtingin ko sa likod, nakita ko yung babae. Nakaputi ito at nakalutang sa sahig. Ginising ko yung mga katabi ko at hindi ko na nga napansin na nawala na yung babae. Niyaya ko silang lumabas at doon ko na sa labas kinuwento kung ano yung nangyari. Hindi yun yung huling pagkakataon na nakita ko yung babae. Matapos kasi nun, medyo kumalat na yung kwento doon sa nangyari sa akin. Kaya't maraming nagtanong sa akin kung totoo ba yun. At isang gabing kinukwento ko to sa isang grupo ng artist. Nakita ko sa gilid ng mata ko yung babae. Nakatayo siya sa gilid. Galit yung mukha niya. Tapos nakatingin siya sa amin. Matapos nito, iniwasan ko ng ikwento yung tungkol sa babae sa loob ng studio. Matagal nang nagsara yung studio doon. Pero minsan akong napadaan at hindi ko maiwasang maisip kung nagpapakita pa kaya yung babae sa studio. Maraming salamat po sa pagnood, pagsubaybay at pagsuporta. Magkita-kita po tayong muli sa susunod na episode. Hanggang sa muli.